Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Nagbabalik po ang DepED Hour para sa ating panel discussion segment kung saan kasama po natin ngayon sa ating studio ang tatlo po sa anim na na-promote bilang Principal 2 sa Public Elementary Schools po dito sa Sangay ng Cabanatuan. Bago ang lahat ay Sir Gerson, bigyan natin muna sila ng ilang minuto para sa ating pagbabati. Ma'am Jean, unahin na natin ang bagong Principal 2 ng PG Crisostomo Elementary School, si Ma'am Marjorie Lasatin. Magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi sa inyo dalawa. Magandang gabi, ma'am. Sa ating pong minamati na galang na School Superintendent, Ma'am Rona Tirason. Sa ating pong minamahal na Punungsod, Mayor Cesar Vergara. Sa ating pong mga kasamahan sa PG Crisostomo. Ang aking pong mga sa kaguruan na binubuhan ng 34 na guro, mga mag-aaral. At mga kasama sa PG, si Barangay Captain Emil de la Cruz, ang aming pong DPED President si Kuya Romy, sa lahat po ng aking naman na pamilya sa Calikid Sur, sa mga tiga-Ero din po, Ero Francisco na pinagbulan ko pong paaralan. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Kasama rin po natin sa ating studio si Ma'am Yupusina Makaya, ang Principal 2 po sa San Isidro Integrated School. Magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po sa ating dalawang angkor, sa ating pong minamahal na SDS, Ma'am Rona, kay Mayor J, sa akin pong pamilya sa San Isidro Integrated School. Good evening sa lahat ng mga guro at mga mag-aaral sa San Isidro. Ganun din po sa aking dating pamilya sa Bayan Elementary. Magandang gabi po sa inyo lahat yan. Ganun din po sa ating GPTA, sa ating SGC, sa ating ama ng barangay, ang ABC President, Kapitan Eyo. Magandang gabi po at sa mga taga-camping nyo din po dahil aking taga-camping nyo. Magandang gabi po sa inyo at sa aking asawa kay Sir Willie. Good evening. At kasama rin po natin ang bagong Principal 2 ng Mayapyap Elementary School, si Ma'am Ana Aurea Bautista. Good evening, ma'am. Magandang gabi, Gerson. Magandang gabi, DWJJ. Sa ating po mga tagapakinig at tagapanood ng DepED Hour, magandang gabi po sa inyong lahat. Kay Ma'am Rhoda Lazon, kay Mayor J, Ma'am Bel Saulo, sa ating po mga kasamahan sa District 5, sa buong pamilya po ng Mayapyap Elementary School, sa mga teachers, mga mag-aaral, mga magulang, ang GPTA officers and board of directors, sa ating buong barangay Captain Richard Medina. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat at na-siyempre pa sa iyo, Sir Gerson. Magandang gabi rin, Ma'am Jane. Okay. Bahagi po ng ating talakayan ngayon ay ang alamin po yung kanila pong mga kinaharap na challenges bago po sila na-promote from Principal 1 to Principal 2. Ano, sir? Ngayon ay kumustahin natin ang ating mga panel. Yes, ma'am. Ma'am Ana, kumusta po yung naging adjustment nyo from Principal 1 to Principal 2? So far, so good po. Medyo may adjustment dahil from maliit pong paaralan mula sa Vitas Elementary School, tayo po ay nalipad sa tripling laki ng Mayapyap Elementary School. Yung mga challenges na yan, kaya-kaya po dahil napaka-supportive ng ating mga guro, kasama po yung mga magulang. So, masaya po ang inyong lingkod na nabalik po tayo sa District 5 na nung po ay District 3. Dati po ako na taga-District 3. So, nalipat. Ito po nagbabalik para maglingkod ulit sa dating pinagturuan, pinaging guidance coordinator po for 2 years. So, masaya po kami doon. Sana po, masaya din yung mga guro na ako napunta sa Mayapyap Elementary School. Kaya-kaya po, basta sama-sama pagtutulong-tulungan po kung ano man yung mga dapat pang i-improve, yung mga challenges na yan sa ating paaralan. Ma'am, ilang years po ka naging Principal 1 to Principal 2? Naka 9 years po, 2006 po nung ako ay maging Principal 1. Baldwin Elementary School yan. Yan po yung unang-unang hinawakan ko bilang punong guro. Binabati ko yung mga teachers dyan na akala ko doon ako mag-retiro. Then nalipat po ng Vitas for almost 3 years. 9 years po ako bilang Principal 1. So, ito po. Yung 9 years na yon ay naging kapakit-pakinabang para po mapunta naman tayo sa pagiging Principal 2.
Yan, sana mas marami pang makinapang yan. 9 years po kayo ma'am na principal 1 sa the same station or from Baldi Puente po napunta kayo sa yes, Ma'am Jane. From Baldi Puente, 5 taon po. May DepED order na after 5 years pwede nang ilipat. So, nalipat po tayo ng Vitas Elementary School. 3 years. Then, nagkaroon po ng chance na ma-promote. Pagkakataon, God's time nga, Principal 2 po, sa Mayabiyat naman po ngayon. So, ibig sabihin po galing kayo dati nga po dito sa Vitas, ito po sa Vitas. Kung buti hindi kayo inabutan ng susunod na namang 5 years, ano po? Buti po nag-ready na po ako noon, ganun pala. Hindi, dati po kasi alam namin, pag doon ka na din puputi na buok, doon ka na magre-retiro. So, meron po DepED order na pinatupad na after 5 years or pwede naman po mas maikli kung mag-request ka talaga. Transfer naman. Transfer, no? Bago kayo mabot ng 10 years, ay na-promote naman kayo principal 2. Kaya naman, kung saan kailangan ng item, yung position, doon naman kayo. Yun po ay salamat sa Ratlan. Nagkaroon po ng pagkakataon na marami po ang posisyon na nabakante. So, ito po, dinalad kami na masama po sa mga na-promote na 6 na punong guro. About si Ma'am Yuprosina po, Ma'am Makaya, ano po, kumusta po kayo ngayon sa San Isidro Integrated School mula po sa Bakong Bayan? Sa akin naman po ay hindi naman masyadong adjustment kasi halos ganun din kalaki. At saka ang bata ay mas marami pa nga kami. Ang pagkakaiba lang kasi may high school kami ngayon sa San Isidro. Yun naman mga bata doon ay hindi naman ganun ka-unruly. Ano naman sila, yung mababait pa naman, hindi naman sila alagain masyado. Hindi sila pa apektado ng siguro ng sobrang sa paligid. So, sa teacher ko, ganun din yung bilang. Magkasindami lang din halos sa bawat bayan. Ang pagkakaiba nga lang, nasa highway na ako ngayon. Yeah, mas malapit na po. Bago muna ako magka-lumaan babatiin ko muna yung PSDS namin at bahari matutukan. Mga Renas, good evening po. At saka po yung aking mga kasamahan sa District 9. Pasensya na po at hindi nauna yung bate. Good evening. District 9 po dati ang Bakong Bayan. Diba? District 9 talaga. Ay, 4 sila dati. Nahati nga. Yun po District 9 ay dun sa dating station. Ngayon po sa San Isidro ay District 9 pa rin. District 9, magkakasama po sa Pero paano nangyayari yung P1 kayo, mas malaki yung population, nung nag-ito kayo mas konti? Kasi ay na-reclass na yung San Isidro before na as P2 dahil sa kanilang performance. Na-reclass na sila. Ang population namin sa Bakong Bayan mas marami kaysa sa San Isidro. Pero ngayon, mas marami na kami dahil sa high school. Ang high school namin ay 200 plus last year, na doble ngayon. Kulang 400 na kami ngayon. Marami kami transfer din at saka marami kami enrollees ngayon. Kumpara sa last year. Kay Ma'am Marjorie naman po, ano? Ma'am, ano po yung mga naging adjustment niya from P1 to P2? Sa awa naman po ng Diyos, maayos naman yung mga adjustment dahil nakita ko very supportive yung mga teachers namin sa PG. Sila ay talagang maaasahan sa mga gawain, lalo na po yung aming tagamasit pang-propose ni Ma'am Gemma. Nandun siya, yun yung adjustment period na nakita ko naman na lahat ng mga possible na mga challenges ay magiging magaan sa tulong at gabay din ng ating mga minamahal na SDS at A o si Ma'am Emma, na yung task ko ay mainly, sabi nga nila, mag-focus ako sa performance indicators at yung sa task na magiging integrated school ang PG kasi recipient na ng yung J-type building. Ma'am, balita ko magkakaroon ng bagong entrance yung PG Crisostom. Saan po yun nilalagay mo? Yung aming pinatarget na East Wing Gate ay doon sa gawin ng Adwas Sur, yung pinaka-boundary na Adwas Norte at Adwas Sur, from the previous street na Flower
Reyna Street, gagawin namin sa issue yung opening ng aming gates para doon sa mas magandang pagbubukas ng bagong mukha ng PG Elementary School or in the near future magiging PG Crisostomo Integrated School na rin. Okay. Bago po natin magtuloy ang iwanan yung mga dating stations po na pinag-lingkuran po natin, pwede po ba mag-share kayo ng parang masasabi natin best practice po or legacy po na naiwanan natin po sa dating school na pwede natin i-share at i-adapt ngayon sa ating mga bagong stations. Sa ELO, naging isa sa mga hindi ko mga kalimutang best practice namin na sa Region Duo para ma-ano namin yung sa ng leaders. So, na-lesson naman yung aming mga non-leaders doon. Tapos, sa pagpapa-implement pa rin yung isa namin, nag-recipient din kami sa Tory Library doon na nice ko rin para sa play-based area na mas makinder. Tapos, yung pinaka-isa ko pa din nakikita is yung talagang strengthening yung stakeholdership, partnership namin with the GPTA para sila yung talagang manpower namin to promote and yung para sa ikagaganda ng mga proyekto namin sa PG Crisostomo. Talagang magkakaroon kami ng massive promotion para sa linkages sa PG Crisostomo in the promotion of the upcoming integrated school. And actually, madami ng programs na minana kami mula doon kay Ma'am Gemma at lalo ko pa yung ipagpatuloy yun, including yung pagkakaroon namin ng mga iba't ibang program sa numeracy. Yung aming numero 1 bibo para nakafocus kami sa numeracy at saka sa reading ng mga bata. Ang numero 1 bibo po ay existing po Project sa LO na tinututukan namin. Every class meron silang practice talaga doon sa 4Fs, doon sa window cards. So, yun ang inaano namin para talagang tuloy-tuloy na ma-develop sila doon sa kanilang numeracy. At ito po yung mga balak na dalhin dito sa PG Crisostomo, yung mga selective namin programs and projects na gano'n na successfully, no, sa pagpapala ng POAL, nakatulong din naman. Tapos yun nga, yung pagpapalap sa mga bata through dun sa reading duo. So, mungkin kung talagang nakita mo maganda yung pinakita mo sa isang maliit school, kung pwede mo dadang sa mga school. Okay, ma'am, yung prosina naman, ma'am, ano po yung best practices sa may dati niyo po school? Sa amin naman ay yung tutusin niya ay mas competitive yung San Isidro sa Bayan. Pero ang maganda naming practice doon ay yung 1 o'clock habit. Sa alauna, magbabasa yung mga bata, monitor ng teacher yun, bibilangin yung paragraph, yung sentences na nabasa, meron silang recording nun. So yung reading habit ng bata nakukuha namin sa na i-intensify yung na-enhance yung kanilang reading habit, tapos yung tulong-lunong, mga ate kuya. And then ang maganda namin doon, na nakita ko rin dito sa San Isidro yung waste segregation. Kasi doon kami sa Bayan, parang in-intensify namin yung zero basura, walang tumbler ang gamit, walang gamit ng plastic. Kaya lesson ang gamit namin sa kalat. Yun ang nakita namin magandang At ganoon din sa San Isidro, na yung mga papel nila, binibenta, kinukuha yun once a month, nakasako. Tapos yung pinagbentahan, ina-award namin sa flag racing sa mga batang can't afford na makabili ng papel. Maganda naman yan. Ma'am, yung 1 p.m. habit niyo ma'am sa Bayan, from grade 1 to grade 6 po? Apo, grade 1 to grade 6 yun. Tapos, hindi ko pa yun na-intensify sa San Isidro kasi 2 buwan pa lang kami ngayon doon. Pero balak niyo rin po, ma'am? Yun gusto ko din i-intensify sa San Isidro. Although, talagang mas competitive ang San Isidro sa Bayan. Ang 1 p.m. habit po, yung first period po sa Ang na kasi doon ay 1:30. Yung 1 to 1:15, yan ang kanilang reading habit. Sa 15 minutes ma'am, every day po yan. Nakamonitor yung mga paragraph na nababasa nila. Kahit pa paano malaking bagay sa bata. So yun yung nakikita kong maganda namin dadalhin sa San Isidro. San Isidro. About si Ma'am Ma'am Ana,
yung legacy po na naiwan po natin or yung best practice na naiwan po natin sa dati nating station ng Bitas Elementary School. Okay. Yes, Ma'am Jane. Sa Bitas Elementary School po ay meron tayong tinatawag na consultative decision-making, collaborative, na kung saan po ay kinukonsulta ko ang ating mga guro sa pagdedesisyon. Unang-una sila ang dating taga-roon, sila ang nakakaalam din sa una ng kung ano po ang dapat at fit sa ating paaralan. So yun po ay tangay-tangay ko din sa Mayagap Elementary School. Mas malaki ito, so mas mainam po na alam natin ang hinaing or feelings ng mga teacher. Kaya naniniwala po ako na napakaganda ng consultative. Kinakausap natin sila, dinadama natin kung ano talaga yung mga pangangailangan, yung mga best practices na yan po ay isa sa ating mga pinatutupad. Tulad po sa Isidro, sa Bakod Bayan, sa Bitas po meron din kami nung reading time pag 1 o'clock. Na nakita ko naman po na sa Mayapyap ay ginagawa na rin. So, intensification na lang, i-send din lang natin yung mga bagay na yan. Dahil ang Mayapyap po ay isa sa mga competitive school ng ating division sa maraming larangan. So, yun po patuloy na nag-iisip ang ating mga magguro, kasama po ako, kung ano yung dapat talagang gawin para sa ating improvement ng paaralan. Nabanggit nyo kanina ba na 2 buwan pa lamang po kayong naglilingkod ngayon sa bagong station. So far po, ano na yung nakikita ninyo na problema o mga pangailangan po ng paaralan na pinaglilingkod po? Yes, hindi maubos yun eh, no? Lagi na lang mga priorities. Sabi nga natin, pagka problema, may solusyon yan. So, sa amin po, physically, medyo luma na yung ating mga classroom, pero dun sa Brigada Eskwela na naganap noong May, ay naiayos, na-improve ng masisipag na guro. Sa tingin ko po na-motivate natin. Dati na kasi din naman yan na awarding po ang Mayagap Elementary School. So, maintenance po ang ating ginagawa. Na mga nagdaang mga naging punong guro doon na napakasisipag. Kaya ako medyo parang hindi naman mahihirapan. Dahil yung mga guro po ay well-directed kung ano po yung dapat gawin para sa paaralan. So, isa po yung physical, medyo mga problema rin yan ng maraming paaralan, yung pong pagbaha, pagmalakas sa ulan, grabe po ngayon ang mga ulan. So, ginagawa na po ng mga GPTA officers na solusyonan ang ating mga drainage. Yan po, yung mga bagay na yan. So, kaya-kaya yan. Basta tulong-tulong po. Ma'am, nabanggit niyo po yung sa Brigada Eskwela. Pagkakaano ko last year po, first place sila, champion yan. First runner-up po sa region. Paano pong paghahanda yung ginawa niyo po? Yan. Kaya nga yun yung mga challenges na dapat nating tinitingnan po. So, pero kung miniting natin ang mga guro, kung paano sila nanalo last year, ay dinoble po ang pagpupursige, dinoble po ang pagkuha ng mga suporta ng stakeholders. Gabi, araw, hapon, umuulan, umaaraw, naglakad po ang ating mga guro para talagang makakuha ng suporta sa iba't ibang sektor ng ating lungsod para po mapaiting pa ang pagpapa-improve ng Mayagap Elementary School. So, lumaki po ang aming na generate na source. Hindi ko lang exactly alam ngayon kung magkano na inaabot. Medyo maganda po at sana ay manalo ulit tayo sa region na sana ay maging champion naman ang elementary school na Mayapyap po. Okay. Since napag-usapan po yung accomplishment ng Mayapyap last year sa Brigada, how sa NAT po ba? Ano po ba ang standing ng NAT? Yan ay medyo alam niyo Ma'am Jane, pag nalaki ang school medyo talagang mahirap makaagapay. Gusto tinatawag nating passing grade na 75 yata. So nakita ko na rin po na kailangan talagang pagtuunan ng pansin ang ating NAT. Ang Mayapyap po ay meron tinatawag na SES. So kasama po yun sa pinaghahandaan natin. Iba yung binibigyan po natin special science na programa ng pamahalaan. So yung NAT, paghahandaan po namin yan. Pinaghahandaan na po pala.
Para mapataas. Hopefully ma'am, tumaas ng Sana. Ayan, lumakaroon po tayo kay Ma'am Makayan. So far po, sa 2 months yung pong pag-stay po as principal po ng bagong station, ano po yung nakikita po ninyong priorities na kailangan po? Yun nga, sinabi ko, ang talaga nakita ko doon, dumami ang bata, kinulang ang classroom, kinulang ang guro. Talagang yun na yun. Hopefully, mabigyan kami ng LSB, yun ang solusyon. May dumating ng taga-central office, may building daw, hopefully. Yun yung nakita ko. Puro ano na lang puro hopefully na Kasi nga, ang dami ng bata, shifting kami sa high school. Sa elementary, okay naman. Napakasisipag ng guro sa elementary. Sa high school, ganun din. Overloaded sila. 4 na classroom lang sa 4 na bata. So, talagang kulang. So, medyo sakripisyo po yung mga guro. Yung guro, ang 12 hours ang kanilang turo. Kasi 6 to 6. 6 ang shifting AM, PM, alas 6 pa lang turo na sila, alas 6 ang uwi. So, yun yung nakikita kong challenge. Pero pagdating po sa mga facilities, pag nakita niyo naman ang San Isidro ay okay pa naman. Physically, nakikita naman okay siya bago lang yung mga building. Ang ano lang natin doon, shortage ng classrooms. Yun ang kulang namin. Tapos library. Kasi kailangan, lalo na sa high school, kailangan namin ang library. Yun ang sisikapin namin. Although meron kami e-classroom, nagagamit nila yon. At saka may mga projector yung mga guro. Yun ang nakikita ko ng innovation ng mga high school ko doon. May mga projector sila. Meron na rin silang, ang ganda ng nakita ko sa kanila, initially may 2 ng flat screen na TV. Yan, meron na silang i-put up na 2 flat screen ng 2 high school. So, 2 pa. 4 yun Kaya may solusyon, makakaraos kami dyan. Hope may awa ang Diyos na bigyan kami ng building. Tsaka LSB kay Ma'am Eva. Sa pagkakaalam ko naman po na itong school po natin ay isa sa mga mataas ang standings na. Mataas yan. Kaya nga siya na-reclass mataas yung performance niya sa natin. 3 consecutive mo 3 consecutive sa panahon ni Ma'am Pony. Siya ang nagpa-reclass niyan Si Ma'am Rivera ang nagpa-reclass niyan. Tapos, itong latest naman, okay naman. Hindi kami, sabi ko nga, competitive ang San Isidro. Lumalaban sila sa Campiño. Basta dito sa South District 4, sila yung pinaka-sentro na po. So, ibig sabihin kung hindi na po kayo masyadong nag-challenge na kaya ma-retain kaya? Yun ang challenge. Yun ang challenge. Kaya ni Ma'am yan. Yun ang challenge. Sana, kung hindi ko man sila malampasan ay mapantayan ko ba? Yun yun. Inaano ka na. Napanin tayo, sir, kay Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie, kumusta po yung ano niyo? 2 buwan po. Yung 2 buwan pag-i-stay. Yung 2 buwan pag-i-stay or pagsisimula ay isang pagpapala din, no? Yung, siyempre, kakibat ng magandang pagpapala may mga challenges na kinakailangan namin kaharapin. Una-una, yung paglilipat namin sa bagong J-Time building na talagang ating muling mayor para sa pagbubukas na ng isang integrated school sa PG. So, yung paglilipat namin doon, ay nakita ko rin na talagang platform yung aming area. So, marami kami dapat na tignan physically doon. So, yung paglilipat ng ICT at saka ng iba pang mga kagamitan na kinakailangan namin ma-secure dahil hindi pa siya totally fully furnished So, yung mga door, tsaka yung window grills, kinakailangan namin ma-complete in a short period of time para ma-secure namin yung lahat ng school properties. And sana masuyo ko na rin makiusapan kayo na makapanawagan ako sa ating puting mayor na sana po makumpleto na po yung aming bagong J-Time building kasi sa kasalukuyan, siyempre natatanong po kami ng mga magulang bakit po napagtabi pa namin yung ilang mga mag-aaral dahil hindi po sumapat yung aming mga monoblock chairs. Dahil tigil-tigisa pala po sila ng blackboard doon. Tapos yung likod ay kasalukuyan nagpapaalos na sa east wing para magpas ng gate para sa exit at entrance point ng mga bata.
at maisaayos din yung bagong mukha ng PG Crisostomo sa DUAS upang makilala lalo ang paaralang ito na talaga naman po in history, award-winning po ito So kaya yun po isang malaking challenge sa akin to maintain ng yung glorifying name. Kung bakit kumisan, nakikita natin yung lahat ng needs. Isa pa po, mula po sa ELO, nakita ko yung magandang namin, shout-out yung mga bata. Sa ELO po, sabi namin, ang batang taga-ELO, disiplinado. Na ang pinapaano po sa PG, ang batang taga-PG Crisostomo, mapusay na Pilipino. So, nandun yung challenge. Kung paano lahat kami guro, magulang, yung lingkod, kasama ang komunidad na ma-develop yung talagang tunay na mapusay ng mga Pilipino sa ngalan ng PG at sa ngalan ng DepED Cabanatuan City. Okay. Magpapatuloy po ang ating panel discussion. Makalipas lamang po ang ilang mga paalala. Salamat.